Hello guys, welcome back sa ating channel. Ayan, ngayon isi-share ko naman sa inyo kung paano natin gagawin yung polo barong na may hidden button. Then, ituturo ko sa inyo kung paano siyang kukunin ang sukat sa katawan, paano gagawin ng pattern, then kung mabibigyan tayo ng pagkakataon, gawa natin ng paano tabasin at paano naman siyang tatahiin siguro sa part 2 na yun guys. Yan. Ituturo ko sa inyo yung mga susukatin. Anim lang naman yun guys, yung kinukuha natin sukat, shoulder, neck, chest, armhole, sleeve length, and sleeve circumference or arm circumference at full length. Yan, anim lang. Tuturo ko sa inyo kung paano yan kukunin at gawin sa pattern pagkatapos lamang ng ating intro. Ang una natin kunin yung shoulder, papatalikurin lang natin siya, ayan. And makikita nyo yung kanyang buto dito at buto dito, ayan, kunin lang natin yung sukat niya. Kung saan yung buto dito at dito sa kabila, ayan yung sukat ng kanyang shoulder. Then yung kanyang neck, sa puno ng kanyang leg, dun lang natin paiikutin yung ating tape measure. Ayan, sa baba lang. Ayan, kung anong sukat niyan, sakto. Then, yung kanyang chest, sa taas lang ng kilikili. Kung saan yung chest niya, ayan. Yan kasi yung pinakamalaking part ng dibdib na lalaki, nasa ilalim ng kilikili pa ikot. Ayan. Pag ganyan lang, sakto. Mag-allowance lang tayo sa paggawa ng pattern. Then, yung kanyang sleeve length, mula dito sa sinukatan natin ng shoulder, kung hanggang saan yun, tsaka sa katamtamang haba, ito, gusto niya dito lang sa may sukat lang ng sleeve ng t-shirt niya. Then, yung ikot dito. Ito. Yung sakto niyang sukat, kukunin ko kasi nagpa-plus lang ako ng 2. Halimbawa, ito 10, gagawin ko yan 12. Ayan yung katamtamang luwag sa kanya. Tapos, yung kanyang full length, sa pagkuha ng full length, mula dito sa gilid ng leeg niya, ang katamtamang haba, kasi may nagtatanong sa akin kung paano malalaman kung gaano yung katamtamang haba ng polo ng bata ng ating gagawan. Ayan, patayuin lang natin siya ng diretso. Makikita nyo yung kanyang wrist. Ito yung gilid na, baga ito, rapat nito. Doon natin kukunin yung katamtamang haba ng polo. Ayan, iba mo yan dyan. Kung saan nakatapat to, iyon yung katamtamang haba. Tayo ka lang diretso. 25 yung nakuha natin. Tapos, nasa sa inyo pala kung gusto nyo kunin yung armhole, kasi parami nagtatanong sa akin, ba't di ako nagsusukat ng armhole? Kasi, pagka uniform ating tatahiin din naman tip, kinukuha na natin yung sukat ng armhole sa sukat ng bust or chest. Ito, kung gusto nyo sukatin para sakto, ayan, pwede nyo naman dagdagan. Sukatin nyo yung armhole niya, then itapat nyo dun sa pattern natin kung kasukat. Try nyo lang, bawa sukat nyo, tapos sundin nyo yung gagawin natin para ng pag-pattern. Tinan nyo kung nagkatugma yung sukat natin ng armhole dito at yung sukat na ginagawa natin na wala tayong sukat ng armhole. Ito ay 16. 16 siya. Ayan. Tuturo ko naman sa inyo. Pakilala ko pala sa inyo ang ating model. Ito yung aking panganay. Siya nga pala yung nag-edit ng ating mga video. Ayan. Thank you sa ating taga-edit ng video. Kung wala siya, hindi natin alam kung makakagawa tayo ng video. Eh, tuturo ko naman sa inyo kung paano naman gawin ang pattern. Kanyang shoulder, neck, chest, sleeve length, at circumference at full length. Ayan. Itong chest, didivide lang natin ito sa 4. Itong shoulder, didivide natin sa 2. Yung sukat niyan, yan ang ating gagamitin sa paggawa ng pattern. Divided by 2. Divided by 4. 16.
8. Ito divided by 2. Ito lang yung mga sukat na ating ayan. Ang una natin gagawin pattern ay back. Paghihiwalay natin yung pattern natin ng back and front dahil mayroong mga naguguluhan. Ayan. Gawin muna natin ang back part. Paghihiwalay na natin. Ayan. Sa paggawa ng back, ayan, gawa tayo ng base ng ating pattern. Ito sa paggawa, pwedeng kunin na natin yung full length niya. Ang full length natin dito, sinukat natin ay 25 mula dito hanggang 25. Then, yung sukat naman ng ating 1/4 ng chest. Mula din dito, 1/4 ng chest ay 8. Ayan. Ay, 9 pala yun. 8. Ayan, din ang 8. Ngayon, magpapasok na tayo ng mga sukat dito. Ang sukat dito, ang unang-una ay ang shoulder. Shoulder, ang sukat natin ay kalahati na 17, or pwede para hindi bagsak yung ating shoulder lalo pag sa mga binata na kagaya ng anak ko, bawasan natin para medyo pasok siya. Ayan, bawasan ko lang siya ng half inch, kaya gagawin ko lang siyang 8 1/4. Then ang kunin naman natin dito para sa neck ay 2 3/4. Ayan, saan ko kinuha ang 2 3/4? Kinuha ko ito sa 1/4 ng ating chest. Yung 1/4 ng ating chest, kukunin natin yung 1/3. Ayun ang ating imamark dito. 1/3 ng ating 1/4 ng chest. Ngayon, dito naman tayo sa pinasok natin sa neck. Iaangat natin sa 1. Sa 1. Then, dito sa shoulder, ibababa natin sa half. 1/2. Ayan. Sa binaba natin, i-connect natin sa shoulder na inangat natin. O neck. Neck. Yung inangat natin, 1. Ayan ang ating shoulder. Then, dito, i-carve lang natin to para iyan ang ating back neck. Then, dito sa chest, ipapasok natin sa 1/4. Ang 1/4 ay 8. 8 plus 1. Ayan, 8. Ito. Nadagdagan natin ng 1. Ayan na yung lumalabas na allowance natin. Kaya magiging 9. 9 na siya. Ayan. Tapos, mula dito, i-curve natin para sa kanyang kalikili. Nagamit tayo ng French curve. Ayan ang kanyang back. Then ito, ididiretso na lang natin ito. Wala namang korte yung ating polo. Hindi naman tayo body fit. Kung anong sukat nito, yun din ang sukat natin dito sa full length natin. Ang full length natin sa tapat nun, ang sukat lang sa dibdib. Kaya ito lalabas ay diretso lang. Ayan, diretso. Tapat niyan. Uhitan lang din natin ng diretso. Ngayon dito meron lang tayong puputulin kasi may dugtong ng ating back. Mula sa baba, iangat lang natin sa pwedeng kalahati nito. Ito ay 7 3/4, yung kalahati nun ay kahit sa 4 inch
4. Mula dito, sa 4 tayo maghati. Ayan, guguhitan natin yan. Papunta dito. Tapos dito sa baba, maglalagay tayo ng slit. Kahit mga 4 inches lang ang pinaka-slit natin. 4. Umalik tayo sa 4. Then, maglalagay na tayo ng allowance. Ang allowance natin dito para sa tupi, mga 1 inch or 1 1/4. Ito yung sa may slit. Slit na ito. Ilalagay na natin agad yan. Tapos dito, mag-allowance tayo sa half. 1/2. Sa side. Mula dito sa guhit natin, sa slit, angat lang natin ng mga 3/4 inch or 1 inch. Ayan. Diyan tayo mag-i-slant pababa nitong ating allowance sa slit. Ayan. Pwede rin naman yan pantay sa pagtupi na lang tayo mag-i-slant. Pwede rin yan pantay dyan. Tapos sa laylayan, maglalagay na rin tayo ng allowance. Mga 1 1/2 para sa tupi. Yung trace natin. Ito na yung ating box. Sapagkat na lang tayo maglagay ng allowance dito sa shoulder at sa armhole, kasi ibabakat natin to para makagawa tayo ng front. Ito, meron tayong centerfold dito at dito, kasi pagka kita itong pattern, may hiwalay ng cut dito para sa taas. May hiwalay din ito. Ngayon, gugupitin natin siya para makagawa tayo ng front. Front pattern. Hiwalay natin. Ayan, ngayon, gagawin naman natin yung front, pero kailangan itrace muna natin itong ginawa nating back sa ating pattern. Itrace muna natin siya. Ito na yung binakat natin na back. Ngayon, gagawa tayo ng front. Sa paggawa ng front, ganito lang guys. Ibababa natin ito ng 1 inch. Itong sa neck, papantayin lang natin itong angle natin. Tapos, ibaba natin sa 1. Ganun din dito sa kabila. Tapat lang natin yan dyan. Baba natin sa 1. Yung dulo ng ating angle dapat nandoon sa dulo ng sukat natin. Tapos i-coconnect na natin yan. Yung binaba natin dito at yung binaba natin dito. Ayan na yung magiging shoulder natin sa front. Dito sa neck, kukunin natin yung, dito magsusukat tayo. Yung sinukat natin kanina, dinivide natin, yung neck niya 14 divided by 2, 7. Susukatin natin itong back neck, kung ilang inch to. Hawakan natin kung hanggang saan, then idudugtong natin dito sa front. Mula dito, papunta dito, kukunin natin yung kabuuan na magiging 7 siya, kalahati ng neck. Tapos magmark na tayo kung saan siya tumapat. Diyan, mag-curve tayo para sa ating front neck. Yan ang ating magiging front neck. Tapos dyan sa front neck natin, magdudugtong tayo palabas sa 3/4 inch. Ito na yung magsasalubong, nalalagyan natin ng botones.
3/4 inch pababa yan. Hanggang sa baba. Then, i-trace natin. Yan. Ito, ididiretso na natin ito dito. Yan. Yung galing sa neck, papunta na sa harapan. Tapos, ang allowance naman natin para sa tupi, dito ay mga 1 1/2. Add na rin natin para meron na tayo kasama na sa pattern. Kasi yung iba, gagawa sila ng basic pattern na ganito, sa pagtabas na lang sila naglalagay ng allowance para sa harap ang lalagay ng butones. Trace na natin siya. Bali, ang mangyayari dito, itutupi natin yung 1/2 inch pa ilalim, then 1 inches yung sa ilalim naman ito. Kaya 1 1/2. Ito, hindi natin guguhitan papunta dito kasi iba ang shape niyan pagtabas natin ng pattern na to. Meron na tayo sa harapan, sa neck, dito naman tayo sa armhole. Yan. Ito yung sinasabi ko kanina na hindi tayo nagsukat ng armhole, or nagsukat tayo pero hindi natin pinapakita sa ilang mga video kasi ganito yung paraan natin. Ipapasok lang natin dito to ng mga 3/4 inch. Ayan, 3/4 sa bandang kalagitnaan nito. Diyan tayo mag curve sa French curve. Ayan. Mas malalim ang front sa back, pero hindi naman masyado pag sa lalaki, maliban na lang kung mga pitted yung ating gagawin. Ito, dito naman tayo sa baba. Itong sa side natin, okay na rin to, pamprunta rin siya. Sa baba, magbababa lang tayo ng 1/2. Dito na lang tayo magbaba sa ginawa nating allowance. Pwedeng dito, kung wala pa tayong allowance, tapos i-add na lang natin. Dito na lang tayo mag-add sa ginawa nating allowance. Ayan. Iko-connect natin tong 1/2 dito sa dulo. Ayan na yung ating magiging front. Gupitin natin siya. Ayan, napakita ko sa inyo kung paano gugupitin naman. Dahil ito back, itong front ang ating gugupitin. Tatanggalin na natin yung back dyan. Ayan, dito hindi ko siya ididiretsong gupitin kasi tutupi pa natin yan. Ayan, itupi muna natin ito. Ito, maiiwan yung guhit natin na tripod. Ang tinupi lang natin yung ginawa natin 1 1/2. Ayan. Gugupitin natin siya kung anong korte nitong neck na to. Ganun isusunod natin itong tinupi natin na nasa ilalim. Ayan. Ito na yung pattern ng ating front. Ngayon, susukatin natin ito kasi gagawa natin ng pattern yung pinaka-cover ng ating hidden button. Ayan, ang sukat nito ay 24 1/2. Gagawa tayo ng pang-cover. Ayan, maglalain tayo hanggang sa 24 1/2. Or gagawin natin pala siyang 25 1/2. Di baling sobra, madali magbawas sa kulang kasi may pa-curve pa pala pataas yung net natin. So, mas maganda sobra yung haba. Kunin natin siyang 25 1/2 ang haba. Kunin natin yung 25 1/2. Then yung 3 inch, ito na yung kabuuang sukat para sa pantakip natin. 3 by 25 1/2. Ayan, ito na yung para sa ating tapet or cover ng ating hidden button. Ngayon, ang gawin naman natin ay yung kanyang collar or sleeve.
So, base ng pattern natin, kunin natin agad yung full length or length ng ating sleeve, 7 din. Baba natin sa 1/4 ng chest, 8. Ayan, minark ko lang. Mula dyan, ipasok natin sa 1/4 ng 1/2 ng 1/4, 4. Kung ang 1/4 ng chest ay 8, yung 1/2 noon, then mark. Ayan ang i-connect natin dito sa taas. Ayan. Sa pag-connect natin dyan sa taas, susukatin naman natin yung 1/4 ng chest, 8. Sa kalagitnaan, mag-mark tayo sa kalagitnaan yan. Mag-curve tayo ditong konti. Konti lang naman yung ipapasok natin sa ilalim. Ayan, then palabas dito. Ito yung ating magiging sleeve para sa front. Sleeve ng front, then sa back ang tatapat dito. Hindi natin ilulubog, ganyan lang siya. Ito yung sa back. Then yung sleeve or arm circumference, sukat niya ay 6. Ang kalahati 6. Then i-connect natin dito. Tapos mag-add na tayo dito ng 1 1/2 para sa alawan sa tupi. Diretso na natin. 1 1/2. Then dito maglalagay na tayo ng sewing allowance, 1/2 inch. 1/2 lang dito sa ating sleeve. Sa paggupit, ganito lang din. Ayan, tsaka natin i-fold. Ayan, tsaka natin i-fold. Dito may center fold tayo dito. Pero kung gusto nyo to guys, gawa ng buo na pattern hanggang sa back kasi meron tayong magkaibang lalim sa back and front. Pwedeng pag gumawa kayo ng ganitong pattern, nakatiklop. Nakatiklop yung pattern natin. Tapos, pag-cut natin ang back, paghihiwalayin lang natin yun, tsaka natin kakat yung front para buo yung pattern natin na hindi magkasama yung back and front. Ngayon, sunod natin color natin. Color. Sa color, 1/2 lang ng color natin ng ating gagawin. Ang sukat ng ating color ay or neck ay 14. Ayan, 1/4 lang yung gagawin natin. 1 inch or 1 1/8, o ibig sabihin 1 inch and isang guhit, or 1 1/4 pwede rin. Ayan na yung lapad ng ating gagawin isang color. Ayan, diretso natin yung guhit hanggang dito. Kasi ang kapal ng ano ko, panulat, kaya medyo nahihirapan ako sa pagtansya ng suit. Ayan. Ayan, diretso lang hanggang dito. Ngayon, susukatin natin yung kalahati ng ating neck. Ang kalahati ng neck ay 7. Ayan. 7 din. Add tayo ng 3/4 inch para doon sa ginawa natin na lalagyan ng butonis. Ayan, 3/4. Diyan sa dinagdag natin 3/4, mag-aangat tayo sa 1/4. Ayan, angat lang natin ng 1/4. Then, mula doon sa inangat nating 1/4, connect natin papasok sa baba niya. Ganyan lang siya. Paslant lang siya ng konti. Ayan. Dahil inangat natin ito. Masa na ba ang aking pantagang? Inangat natin dito. Iaangat din natin sa taas. Ayan. Dapat lalabas pa rin itong 1 1/4 pa rin. Or 1 1/8. Ayan. Iaangat din natin siya. Tapos dito, i-curve natin or gusto nyo paslant lang.
Then, dito, i-coconnect din natin siya kung paano natin kinonnect dito. Ganun din dito. Ganun din niya siya. Pwede itong bilog. Bilog na ganyan. I-coconnect natin dito. Pwedeng ganyan. Pwede rin naman yung may kanto. I-curve lang natin. Ito na yung ating hub ng magiging stand collar. Meron siyang centerfold dito. Pero sa pagkat natin ng tela, iba. Kaya dapat masundan nyo rin siya. Yung ating video. Ngayon, ang gagawin naman natin ay yung sukat ng ating pinaka-collar na. Dito sa base ng ating pattern, una natin susukatin. Magsukat tayo ng 2-inch. 2-inch or 2¼, pwede rin. O 2-inch na lang pala. 2-inch. 2-inch din dito. Then, i-trace din natin siya. Pagka-trace na ganyan, ito iaangat natin to sa 1/2 inch. Inangat natin sa 1/2 inch, then sukatin natin dito yung 1/2 ng ating neck, kung hanggang saan. Mag-mark lang tayo. Then, hip curve, pakunik dito sa ating minarkahan. Dito sa papunta sa inangat natin. Ayan, meron tayong inangat, then dito yung half ng neck. Tapos sa taas nito, i-trace natin ito pataas. Sa kalahati ng neck. Ayan. Pwede tayo dito mag-angat na 1/4. Then, ilabas natin dito sa 1/2 inch. Ayan. Then, i-coconnect natin mula dito papunta sa nilabas natin ng half. Sorry sa ingay. Sana naririnig ako. Hindi natin sila makakaroon. Then, mula dito, or i-carve lang natin dito, makonnect lang natin dito papunta dito. Ayan, ganyan. Ayan, okay na to ang ating pattern. Ngayon, gugupitin na natin siya. Gugupitin natin siya. Tatanggalin natin ito yung nasa baba. Gugupitin natin yung inangat natin. Ayan, dito sa inangat. Tapos dito yung nilabas natin dito sa 1/2 inch. Tapos yung kinanek natin dito sa 1/4 inch. Papunta na dito. Ito meron din siyang centerfold kasi half lang to. Then yung ating stand collar ganun din. Ito ginawa natin bilog. Kung gusto niya ng may kanto, meron tayong video sa polo jacket. May ginawa nang tayong video ng polo jacket. Eto, dun din tayo sa paslan, dun tayo gugupit. Ayan, nababaliwala yung ginawa natin. Ayan, ito ang ating magiging collar.